Surat At-Tariq. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngala ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Was-samaa'i wat-tariq. Ako si Allah ay nanunumpa sa langit at ang maningning na bituin o ang dumarating na panauhin sa gabi. Wama adraka mat-tariq. Ano ang pagkaalam mo sa panggabing panauhin? An-najmu ath-thaqib. Ito ay isang bituin na may naglalagos ng liwanag. In kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Walang sinumang tao ang hindi may tagapangalaga sa kanya. فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ. Marapat na ang tao ang makatunghay kung ano ang pinagmula ng kanyang pagkalikha. خُلِقَ مِن مَّاءٍ دَافِقٍ. Siya ay nilikha mula sa isang patak na sumago. يَخْرُجُ مِن بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتَّرَائِبِ إِنَّهُ عَلَى رَجْعِهِ لَقَادِرٌ. Na nanggagaling sa pagitan ng gulugod at mga tadyang katotohanan. Si Allah lamang ang may kakayahan na muling magsauli ng kanyang buhay. يَوْمَ تُبْلَى السَّرَائِرُ فَمَا لَهُ مِنْ قُوَّةٍ وَلَا نَاصِرٍ. Sa araw na ang lahat ng mga lihim ay mabubunyag at susuriin kung katotohanan. Kaya't ang tao rito ay walang magiging kapangyarihan at wala ring magiging katuwang. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ. Ako si Allah ay nanunumpa sa langit na nagpapamalisbis ng ulan ng paulit-ulit. وَالْأَرْضِ ذَاتِ الصَّدْعِ. At sa kalupaan na nagbibitak sa pagsulpot at pagtubo ng mga puno at halaman. إِنَّهُ لَقَوْلٌ فَصْلٌ. Katotohanan, ang Quran ang pahayag na nagbubukod sa pagkakaiba ng katotohanan at kabulaanan. وَمَا هُوَ بِالْهَزْلِ. At ito ay hindi isang bagay na paglilibang lamang. إِنَّهُمْ يَكِيدُونَ كَيْدًا. Katotohanan sila ay nagbabalak ng pakana. وَأَكِيدُ كَيْدًا. At ako rin ay nagbabalak ng pakana. فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ أَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا. Kahit bigyan mo ng palugit ang mga hindi sumasampalataya sa ngayon, sila ay pansamantala ninyong pakitunguhan ng mabanayad.